Yan, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Tangiling Street, Tangilig Street, Lawak, Pangasinan Project, Part 4. So update po tayo rito. So andito pa lang tayo sa may ceiling. So susunod na rin po natin mga pintura nito pag natapos tong ceiling. Ayan, so ayan, naglalagay na po kami ng cornisa. So nakapag masilya na rin po kami. So wala na lang po dito yung PVC ceiling natin. So yung lalagay na cornisa rito, yung model na MLB. Ayan, tapos may aluminum profile din po yan. Okay, so update lang po tayo. Ayan, so ito yung sa may salas natin, dining, tapos kitchen. Ayan, tapos ito yung isang kwarto. So punta naman tayo sa taas. Sa taas. So dun sa taas, nagtatakip na rin tayo, pero dun sa ibang parte na room, nakapag takip na. Tapos may cornisa na rin, may masilya na rin. Yan. Okay. So ito yung sa may master bedroom. Tapos walk-in closet. Tapos toilet and bath na master bedroom. Tapos ito yung room 1. Yung toilet and bath. Tapos ito yung isa pang room. Okay, so yan lang muna yung update dito mga boss. Magandang araw po at God bless.